Ang usaping hinggil kay Sen. Bongo at Representative Martin Rovaldez ay nagbigay daan sa masusing talakayang pampubliko sa mundo ng social media. Marami ang nagpahayag ng opinion. May iba't ibang pananaw hinggil sa mga paratang at reaksyon ng mga opisyal ng gobyerno ang pagkakaroon ng mainit na palitan ng salita at mga aligasyon ng pag-walkout ni Representative Martin Rubaldez ay naging sentro ng diskusyon sa mga online platforms. Muling ang inulan ng pambabatiko si Tambalos Los at binalikan lahat ng mga naging issue nito sa gobyerno, lalo na nga ang saping pagtatangay umano nito sa mga budget mula sa Kaban ng bayan. Isa nga itong katunayan na dapat nating pakatutukan Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa boses ng masa. <coughs> Depression lang sila kakampanya, tag limang taon. Anak na pwede ng karapatan. Sabagay, sayang nga naman yung ano, campaign funds. Kaya gawin na lang ng dalawang uh, term, tag limang taon. Ibang klase po. Ibang klase pong mag-isip, no? Uh, ano pa lang, uh, pagbubukas pa lang ng usapin, kaugnay dito sa charter change, term extension, yung gagawing dalawang taon, ang presidente, hindi naman tayo against doon eh. Kasi noong panahon ni Tatay Digong, eh bitin na bitin po tayo doon sa anim na taon na panahon ng niya. Pero kung ang administrasyon, kung kung ang, yung, kung ang Pangulo, eh kagaya ng kasalukuyan, eh pwede po bang uh, gawin, na, gawin na lang natin na uh, tatlong taon? no? Kasi ibang klase na puto, to. Ni, ibang klase na puto, nagtanong lang kung may doon sa uh, travel pan nitong si Tambalolong, ha? nagpatawag ng hearing. At ang Malacanang, eh wala pong sinabi ni isang salita kaugnay dyan sa mga galaw ng House of Representatives. Ibig sabihin, meron pong basbas -bas at gusto rin, gusto rin na, ng Malacanang ang ginagawa ng mga congressman na yan. Yan po yung mga kababayan. Anong, da, anong gusto nitong Senator Christopher Bongo? Na dapat ang mamamayang Pilipino at hindi mga politiko ang makikinabang sa isinusulong na tsa Yan. Yan po ang number one po natin panawagan niya. Kaya, pagka yung uh, charter change na yan, sila-sila lang nag-usap, yung mga congressman na yan, hindi isinali yung mga Filip Pilipino mga kababayan natin na talagang dapat kasali sila dyan sa usapin na yan. Eh, pasensya na lang po tayo. Wala po, wala po kayong makukuhang uh, suporta sa taong bayan pagka unang unang atake nyo pa lang dyan sa chacha na yan, third extension kagad yung inyong uh, eh, papa uh, uh, gagawin ha? malaking problema po 'yan mga kababayan. Marami na nagtangka na charter change panahon pa ni Gloria Macapagal Hindi po nag-ano 'yan. hindi po nag uh, nagtagumpay dahil uh, 'yung ating mga kababayan sobrang sukang-suka na sa, uh, sa mga ginagawa nitong mga politiko na to. Kagad nilang uh, iniisip 'yung kanilang mga personal na interes para 'yung kanilang Uh, yung mga gagawin nila dyan sa chacha na yan, eh puro self-serving, ika eh, nga. Yung uh, sambay ng Pilipino, nasa huli. Pero yung interest nito mga politiko na to, yun ang nauuna. Ngayon mga kababayan, pag-usapan naman po natin, itong uh, uh, bawal ang ginawa ng Kamara sa pagdagdag ng P450 uh, billion. Ha? Billion po pala. Kung million yung nasabi ko kanina, billion sa GAA. Pakinggan po natin itong Senator Coco. Uh, Wait lang. Ito na po, ito na. Wait lang. Ayan. Konstitusyon na hindi naman siyang ng mga mambabatas, wala. Ulitin po natin. Kung meron nakasulat sa konstitusyon na hindi naman siyang ayon ng mga mambabatas, wala kaming choice kundi sundin pa rin ang konstitusyon. Ang sabi sa konstitusyon, ang presidente ang magsasabi kung magkano ang kailangan niya sa pagpapatakbo ng gobyerno. At ang okay. Kongreso pwede itong i-approve, pwede itong bawasan, pero hindi pwede itong dagdagan. Anong ginawa ng oh. Kongreso ngayon? Yung suma total na hiningi ng Presidente ay dinagdagan ng Kongreso. Ang discretion ng Presidente would be yung contingent fund. Pero merong unprogrammed appropriations na ang hiningi ng Presidente ay two hundred. Ibang klase po, no? Ibang klase po ang ating House of Representatives. <laughs> Ah, uh, hindi lang nila binigay yung pangangailangan ng uh, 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 Office of the President, dinagdagan pa po nila ng 450 million di sa ating galing yan. Galing yan kay Senator Coco Pimentel. Oh, ano ano na pong nangyayari sa ating uh, sa ating ano pamahalaan? Ganito na po ba? Ha? Yan po ba ang unity? U unity para saan? Unity diyan sa House of Representatives? Wala ng oposisyon. Lahat na lang gustong gawin ng kung sino man ang pinakamataas sa kanila. Pwede. Dinagdaga ng 450 billion. Billion po pinag-uusapan dito. Para saan? Tapos nag-iisip tayo kung, uh, kung, uh, kung uh, paano pagagandahin ang ating uh, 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 armed forces. Ah, yung pensyon ng ating men in uniform. Eh, meron pala tayong ganyang kalaking uh, kayang idagdag ha? sa pondo ng ibang mga ahensya ng pamahalaan. Parang meron po ata problema dito. 181 billion pesos. Ano ang binigay ng Kongreso? 730 billion pesos. So, tinaasan ng Kongreso yung hiningi ng Presidente. Ang isyo ko ay hindi dahil sa lump ito. Ang issue ko ay tinaasaan ng Kongreso by 450 billion pesos yung hiningi ng Presidente. Bawal yun, nasa konstitusyon. Bawal daw po yun, nasa konstitusyon yun. Eh, dapat siyempre gawin nila yan, Senator Coco. Kailangan mo sip sila. Ha? Inihingi lang ng uh, Presidente lima, ibibigay sampu. Ganon. Ah, ganun po, ganun po katindi ngayon diyan sa House of Representatives. Di galing sa atin 'yan. Galing kay Senator Coco Pimentel 'yan ah Kailangan talagang uh, i ano yan, isangguni sa ano yan, uh, Supreme Court para mapag-usapan yung issue na yan. Kasi napakalaging pera po ng 450 billion na yan. Di biro yan. Yun nga 150 million plus na uh, uh, confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Ineses ng ineses yan eh. Talagang pinasama po nila yan sa uh, mainstream media, sa social media. Dinurug-durug si VP Sara. Tapos, Ah, nanghihingi lang ng na lima. Halimbawa, nanghihingi lang ng na limang piso itong si President Bongbong Marcos. Binigyan na itong kongreso, sampung piso. Hindi pala po pwede yun sa ating konstitusyon. hindi ah, dinagdaga ng 450 billion pesos. Ah, mali po yun. oh, eto, dumako na po tayo. Yarin lamang na pag-usapan na natin yung ano na yan. niyang uh, uh, House of Representatives. Ano po ba? Ah, ang mga posibleng dahilan kung bakit Uh, tinanggal ang uh, FB page at, at uh, iniisa-isa ang mga kritiko, ah, yung mga kritikal na mga vlogger dito sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Nauna na dyan, itong si Madam Maharlika. Tinanggal po yung kanyang page sa kadahilan ng copyright infringement impregi daw. <laughs> infringement daw. <laughs> ah, Natanggal na. Natanggal na yung kay ka, Eh, tagal na po noon. Panahon pa po ni ano. Panahon pa ni Panot. Nandun na yung page na yon, Nasa isang milyon yung followers. ba? Yeah, tinanggal po. Eh, sinunod yung kay uh, Sir Banat. Wala na rin po yun kay Sir Banat ngayon. Yung sa FB page niya. Yeah, wala na rin po. Again, ma'am sas. Kung gusto nyo po ng uh, FB page, temporary, eh, pwede po, pwede ko po kayong ipahiram, ha? Pwede po, pwede nyo pong gamitin, ah, uh, Uh, yung isang uh, Facebook page natin at uh, gamitin nyo as uh, your own. Lahat ng uh, uh, mag-donation, everything, lahat po sa inyo, uh, Ma'am Sas. Kung, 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 gusto nyo lang, ha? Kung gusto nyo lang. At monetize po yun, no? Uh, Nakamonetize yun. Kung gusto nyo lang, kung gusto nyo lang po, uh, pwede ko pong nga uh, ipahiram sa inyo yon Ma'am Sas, ha? At, uh, yun na nga. At isinunod po ngayon, itong si Ma'am Sas. Tinanggal po. Ano po ba ang ginawa nitong si Ma'am Sass uh, sa mga nakalipas na panahon? Uh, ano po ba yung tinutukan niyang issue uh, uh, sa mga nag, uh, nakalipas na linggo? Hmm? At isa po ito sa nakikita natin dahilan kung bakit talaga uh, tinanggal yung page niya. Kasi masakit po itong usapin na ito eh. At hindi lang po isang individual ang natatamaan dito. Kundi maraming mga tao ang natamaan dito yung liquidation by certification. Ah, <laughs> uh, marami pong natamaan dyan sa issue na yan, mga kababayan. Yan, liquidation by certification na yan. Marami pong natatamaan dyan sa issue na yan. Sinusubukan pong pata patahimikin patahimigan itong si Ma'am Sastro Gando Sasot. Ah, uh, uh, kaugnay dyan sa liquidation by certification. Malabang malamang hindi dahil sa pulboronic video yung uh, issue na yan. Wala yung pulboronic video na yan. Wala pang pa wala pa nga katibayan kung may kahit isang screenshot lang o isang uh, uh, isang screenshot lang ng pulvoronic video, then uh, baka maniwala tayo. Pero habang wala po tayong nakikita, parang uh, malabo pa po yun sa sabaw ng pusit Ang nakikita po natin dito, yung liquidation by certification uh, ng MOOE ng mga congressman. <laughs> Yan po yung uh, mer meron din yung uh, sinabi ni Ma'am uh, Joey kaugnay doon kay Tippi pero ito talaga ang nakikita natin kasi uh, napakatindi po ng crusada uh, nitong si Ma'am Sasrugado sa pagdating diyan sa liquidation by certification kasi sa kahaba-haba po ng panahon, yan po pala ang kalakaran diyan sa House of Representatives no uh, ano lang po pirma uh, lang ni Congressman no? wala na pong maraming usapan ganun lang po Hmm? Pagka kumuha sila ng pondo, e na yung pondo na yan ginamit dito sa partikular na proyekto na to. Wala na pong uh, resi-resibo. Wala po, hindi e, po uso sa atin yun. Wala pong resi-resibo. Certificate uh, liquidation by certification. isi e -certifica lang ni congressman na itong pondo na to ginamit ko dito sa ganitong proyekto. Ganon po ang kalakaran dyan sa House of Representatives. Sa tingin natin, kung tayo tatanong, hindi sa po yun sa pinakamatinding dahilan kaya nila linigwa yung Facebook page na yan, nitong si Ma'am Sas Rugando Sasot. Wala na po. Ang uh, alam natin, na uh, ano siya, suspended siya ng uh, 180 days. Yun po yung pagkakaintindi natin dun sa live ni Ma'am Sas Kalina. Ngayon naman mga kababayan, babahagi ko po sa inyo, ito ang pagkakamali ng mga dilawan. Ito, uh, ito nitong uh, mga tamba trolls at mga uh, hinarang hinar ng administrasyon na to para ipagtanggol sila. Ito ang wala kayo. Ah, ito ang wala kayo. Pakinggan nyo to. And yan ang advantage ng Facebook. Kasi diyan talaga may essay ranking contest. At <tinyo> oh, oh. pwede, hindi ka dyan mag-live ng walang humpay, ng, ng, mahabang mm. ex explanation, etc. And pati sa YouTube, mahabang explanation, et cetera. etc. And mayroon kang interaction sa mga tao na magkatanong, magaganyan, mag mag respond ka. In, in a way, tic, you know, TikTok would, would be there. Pero ang, ang problema, ang nakikita ko kasi kahinaan ng, ng TikTok live is hindi, hindi mo kasi siya nababalikan. Eh. Correct. Yung, Correct. yung live ng TikTok. No? Yes. Okay. Yung YouTube kasi oh, na nababalik nababalikan. Yung, YouTube kasi nababalikan, nababalik nababalikan mo. And then nababalikan okay. mo din yung yung Facebook in a way. Pero yung YouTube talaga nababalikan mm. mo. Grabe sa katagal-tagal po ng panahon, no? 2016 pa lang, ina, ina na natin yung uh, ano na yun, yung, yung Saks Rugando sa Facebook page. Tapos ngayon, biglang tinanggal. No? Ibang klase. Um, ano kasi sa, sa Facebook, the advantage of Facebook is if you watch a live, ako nag-watch ako ng live and i have 1000 friends those 1000 friends will be notified na i'm watching uh -oh. this live uh-oh and then kaya kaya nag a ng ano ng re-engagement ganyan etc that's that's the thing and of course pag maganda yung content mo there are uh bloggers hmm. who are good in recon mere nire-recontent yung content mo. And that is the <laughs> Content mo. Kailangan mo ma-achieve. Nire-recontent yung content mo mm. noong mga mga independent ano na no to. Kasi itong mga independent na ano na mag-recontent yun, they are already earning a lot from recontenting. What? They don't need to to to, to, to up. Uh, saktuhan lang po, saktuhan lang, saktuhan lang. Both politician or whatever. Yes. Kaya nga yun yung, yun yung hindi nila kita sa ecosystem. Kaya nga, if you just have a good analysis. Sila po kasi, dun sa kabilang parlor, Uh, ano lang, ini-echo na lang nila yung sinasabi. Kunyari, merong nanggaling uh, ng galing order, galing sa taas, na ang narrative dating ganito, si ito ang sisiraan natin. Silang lahat po, yun lang. Yun lang ang kanilang uh, ilalabas, itong mga bayaran na to. Ito dito po sa mga taga-suporta ni President Rodrigo Duterte, kasama na po ang PH update doon, lahat po ng mga content creator kagaya ni LoMaam Sash, ni LoMaam Joey, nagpapaalam po tayo sa mga 'yan para gawan ng reaction video yung mga video nila. At doon sa pagre-react natin, talagang nahihimay natin at meron na na-emphasize na, na, na natin yung mga punto de vista nila na talagang gusto nating idiin at uh, uh, ipaintindi sa ating mga viewers. kagaya dito sa PH Uh, eh, uh, lagi po natin ano yan eh, dito sa PH Update minsan 3 minutes lang yung clip talagang uh, talagang hihimayin po natin ng matindihan, no? Para mas ma map map mapaliwanag sa ating mga kababayan. Kung, kung ano gusto ma ma maparating na itong mga malulupit na vlogger na to. Be rest assured that you will be recontented. Yun dapat ang ma-achieve mo. Mere-recontent mm, ba? Oh, mm. <laughs> oh. Reconvent sa amin Ang yaman-yaman na nila hmm. Mas mayaman pa sila sa amin Pero yun nga yung Yun nga yung Dapit mo ang Saktuan lang po Saktuan lang po, Pag lang di ra content ka mga independent kasi mga independent talaga tayo nagre content kasi they own, they, they content anything that they that that they that, that they feel so hindi ko gusto sila tumanga mga nagre content pa na to no hmm. and that's what that's the time na mag-achieve ka ng ano uh, yung force multiplier yung nagre content eh kaya Alright. yung mga yung mga vlogger yung mga nag-uusap ng vlogger yung mga explore contenting kasi nga kasi nga eh yung problema naman kasi ma'am sas oo oh, oo oh, oh, oh. Oo, gumagawa sila ng content pero hindi sila ano eh, hindi mo sila pwedeng i-recontent eh. Meron din kasing mga ano mga content na uh, reasonable yung mga sinasabi ng mga speaker pero pagka show show yung mga sinasabi noong uh, gumawa ng content, wala rin po, wala rin po. Ah pagka kumbaga, hindi siya ano eh, kahit na paano mo siya tignan, mali yung mga sinasabi kaya pagka rin no content mo, magmumukha ka lang tanga. Ang <laughs> hirap po nun, mga kababayan, sa totoo lang. Sinubukan na natin yun, no? Uh, sinubukan natin ipagtanggol yung isang politiko. Magmumukha lang po kayong tanga, sigura. Huwag <laughs> nyo na subukan. Pagka mali, mali. Yun, tapos yun. Pagka tama, tama. O, tanong, tama ba yung uh, liquidation by certification? Bakit napakatindi ng traction yun sa ating mga kababayan? Kasi mali yun naiintindihan ng mga viewer na mali yung liquidation by certification. Bakit marami nga uh, nagre-react? Bakit uh, nga uh, sa mga viewer ay eh, uh, hindi talaga nila gusto yung uh, liquidation by certification? Kasi mali 'yun. Nagre-react sila at nag agree sila dito sa mga nagsasasalita na mali yung liquidation by certification. Kasi mali. Pero pagka sinabi ko dito, yung liquidation by certification, eh talagang kailangan niya ng uh, mga kongres. Eh, mumurahin niyo po ako dito. <laughs> Mamumura tayo, di ba? So, ano rin eh, kumbaga kahit na sino pang i-hire ng mga vlogger nitong, uh, na, nitong administration na to, pagka wala sa hulog yung mga sinasabi nila, imposible po talaga, malayo po. Ah, uh, darami lang po yung hater nila. Sa totoo lang. Darami lang yung hater nila. Yung mga kasi, they can't masisira. ah, uh, uh, Masisira yung buhay nila. Uh, alam nyo po yung nangyari kay Angel Locsin. Oh, kay Kim Chu. Nung, nung nagumpisa silang sumusaw sa politika, anong nangyari doon sa ano nila, sa mga buhay nila. Noong pinag-uusapan uh, ng prangkisa ng ABS-CBN, ano nangyari sa kanila? Wasak lahat sila. Sa mga uh, political vlogger, kagaya nila ma'am Sash, uh, nila... Sino pa bang ma mga maiingay nun? Itong si Banat Bay? Dun sa Asian ito. <laughs> nung nung sumasaw-saw sila sa politika, wala, wasak silang lahat. Hindi naman po kasi porket sikat ka, artista ka, papasok ka sa political vlogging, pakikinggan ka na. Ah, kaya, kaya ka pinapanood dahil magaling kang umarte. Oh, kaya ka pinapanood uh, sa pagiging artista mo kasi maganda ka. Pero dito po sa political vlogging, hindi po sapat yung ganda at paggalit sa pag-art. So Totoo lang, hindi po sapat. Hindi po sapat yun. No? Oh, magiging ano ka lang po rito. Uh, Mangangamuti po kayo. Mahirap. So Totoo Kasi lang. Ito naman yung live natin, Joey. This is very spontaneous. hindi eh. hmm, hindi correct. Hindi ko tulad halimbawa si Coach Jarrett, nakaplano kung ano yung gagawin oh. ng video. Tapos i-upload lang niya. I-upload oh. lang niya. Correct. So, e pag, e Ganito kasi, very spontaneous. Ang dami mga juicy na Hmm, Ayun, Ayun yun po yun mga kaubayan Marami po talaga talagang mga detalye Na napapasadahan lang nila Nang isang beses Magaling talaga to sa totoo lang Magaling niya si Ma'am Sas Kaya hindi ka takataka -taka na linigwak yung ano niya Kasi Ilang taon pa ba? Apat na taon pa 4, 5, 6, 7 5, 6, 7 Apat na taon pa po mga kaubayan ang administrasyon to, pagkahinayaan yan sa loob ng apat na taon, na ma... Eh, tayo, ayaw, ayaw po natin magsalita ng ano dito, pero marami po ang... Uh, uh, na... na... bubuksan ang isipan pag nakikinig sila dito kay Ma'am Sas. true, true. Ayan. Pero pa, pa shoutout yung isang recontent ng recontent natin si PH update ayan. Ayun. Si PH update. Ay, nanonood yung PH update. Sa na yung si PH update sa YouTube Ay, yan, di ba? Oo, oh, oh, PH update ang yaman-yaman mo. Hindi hindi sakto <laughs> lang, ma'am. Ayun ha. Sinyoutout po tayo, iniidolo natin yung mga yan. Ganyan po tayo, mga kababayan. Pagka Uh, sina-shoutout tayo ng ating mga idolo. Eh, talaga namang uh, <laughs> ito diba? over natin yan, di ba? <laughs> hmm. Kaya yung mga... Hindi uh, ayo lang nga no, mga kababayan. Mam sasakin kung ano. Uh ko na si Ma'am Joey kung kailangan lang kung ka kung kailangan mo lang pero kung hindi mo kailangan okay lang. Uh, susuportahan ka lang namin dito at uh, uh susubukan namin uh, ibahagi yung iy mga uh content no at mas marami pang makapanood dito sa FB at sa Facebook. Maraming maraming salamat po mga kababayan.